Magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan at kaibigan at alamin po natin ang latest update ngayong weekend o nitong Sunday, last January 9, 2022 at for today, January 10, 2022. Ihahatid ko po sa inyo ngayon ang latest update sa Pilipinas. So watch this video and you'll find out more. Magandang araw sa inyong mga kaibigan and welcome po sa aking channel. This is a Jamey Iris TALK TV kung saan itong video ito ay dadalan ko po kayo ng latest updates, mga highlights ng balita po that will be relevant to you at syempre po sa plano nyo pong pag-uwi or kung nandito na po kayo sa Pilipinas. So alamin po natin yan, but before that, I just simply want to say welcome sa lahat po ng mga bago po nating manonood. If this is your first time to actually watch my video, I'm inviting you to please subscribe. Samahan niyo po kami with the rest of the viewers na alamin ang mga updates po regarding travel, about sa bansa natin at iba pang mga relevant information that will be very helpful for you. At syempre, ang ilang tutorials natin kung kinakailangan syempre po sa pag-uwi ninyo. So, alamin na po natin ano po ang mga latest updates and welcome sa lahat po ng ating mga subscriber. Welcome back. So para po sa ating mga balita sa araw na ito. Unang-una po sa balita is ilan na po bang COVID cases sa atin as of yesterday? Wala pa po kasi ngayon maaga po ako nag-shoot so wala pa pong update at this point in time for January 10. So for January 9 po, 28,707. So sinasabi po sa CNN Philippines na the Philippines recorded the highest single daily tally of new COVID-19 cases kahapon po. That's January 9, 2022. At ito po yung 28,707. Ayon sa Department of Health, karamihan ng mga kasong ito ay mula sa Metro Manila, Calabar Zone at Central Luzon, kung saan sa Metro Manila ay mayroong 16,803, sa Calabar Zone ay 5,821 cases at sa Central Luzon naman po ay may 2,841. Sinasabi rin na sa kabuuang bilang ng mga active cases, 128,114 daw po ito. At may 119,276,000 ang mayroong mild symptoms, 2,851 ay moderate, 1,465 ay severe, at 309 naman po ang critical. Nasa 4,230 naman ang bilang ng pasyente na asymptomatic o walang kahit na anong sintomas. The positivity rate of percentages of infected people out of all the tested on the same day ay tumaas po sa 44%. So iba yung pag-iingat mga kaibigan, gayon din po sa inyong mga mahal sa buhay. Now, ang gobyerno po natin because of this incident, they're now more focusing on two things. Telemedicine and telehealth services. Mula po sa inquirer.net, sinabi po nila na patuloy na pagtaas po dahil sa patuloy na pagtaas po ng COVID-19 cases sa ating bansa, ang ating gobyerno ay nagpo-focus na rin po sa telemedicine at telehealth. Dahil po karamihan sa mga active cases ay mayroon lamang na mild symptoms at nag-isolate sa kanilang mga tahanan. Ano ba itong telehealth at telemedicine? Simulan po natin sa telehealth. Ang telehealth po, this refers to health information services, healthcare education, and healthcare services. It enables the remote diagnosis of evaluation of patients in addition to the ability to remotely detect detection of fluctuation in the medical condition of the patient at home. Example po nito ay telehealth, includes health education services, remote monitoring of vital signs, ECG, or blood pressure, and remote doctor-patient consultation na tinatawag din po nating telemedicine. So tingnan na po natin in details ano ba itong telemedicine. It refers to more specifically to education over distance and the provision of healthcare services through the use of telecommunication technology. It also refers to the use of information technology and electronic communication to provide remote clinical services to patients. Examples of telemedicine include digital transformation of medical imaging, remote medical diagnosis and evaluations, and video consultations with specialists. Mula kay Cabinet Secretary and Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles, since marami ang vaccinated, we're seeing more of those who catch COVID-19 to be mild. So we're now focusing more on home isolation, telemedicine, telehealth care, and reserving the beds for those severely
in severe, critical, and vulnerable conditions. Agree naman po ako doon kasi kung mild na lang, I think it's best na sa bahay na lang kasi nga po, ang mga vaccinated po, hindi pa rin naman po ligtas when it comes to maaring dapuan po ng COVID-19 lalo na kung hindi po nag-iingat. Kaya po, it's good na rin, at least it's mild ito, at mabigay just in case po, mas marami po ang mga severe or kaya vulnerable, at least we can reserve the beds in the hospital for them. Now, tingnan naman po natin PhilHealth to include RT-PCR testing in COVID-19 coverage for individuals isolating at home. Sinabi po ng Inquirer.net, kaugnay dito, sinabi din ni Cabinet Secretary and Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles na they are pushing PhilHealth to increase the package for home isolation, for home treatment, so for those who are treating themselves at home can be covered by PhilHealth, and the package should also include the RT-PCR test. Thumbs up po ako dyan, Secretary Nograles, simply because, again, kung they are at home at may PhilHealth benefits, why not at least cover that? Kasi still, that will be very helpful sa ating mga kababayan. Octa Research. Next report po natin, Octa Research, Metro Manila, they said COVID-19 cases might be close to the peak. According to CNN News, ayon kay Octa Research Fellow Kido David, ang positivity rate sa Metro Manila ay naging very alarming na po to 52% na kung kaya't sinasabi niya na nakikita niya na maagang pahiwatig na ito ay malapit ng umabot sa pinakamataas o peak na dami ng COVID cases. There is hope that the positivity rate is already stalling, or in other words, it might be close to the peak. If that happens, of course, that would be great. If it starts to peak, we may already see or start to see a downward trend next week. But this is all preliminary. It is still too early to say if it's already peaking. Kung sakasakaling hindi mangyari sa kanilang initial projection umabot ng 40,000 to 50,000 daily cases towards the end of the week or next week, mahihirapan ang ating bansa na makita ang COVID-19 situation dahil sa kasalukuyan ang Pilipinas ay kaya lamang mag-conduct ng 70,000 RT-PCR test per day. Naku, that's quite, well, it's a mixed emotion po. Yung sinabi nilang near peaking na daw po. So that's quite good kasi it means pababa na rin siya. I hope that will be very soon at hindi na tumaas pa ang kumbaga number of COVID cases natin. But they still cannot give us guarantee regarding that, and which is very understandable. Ngayon, I'm glad that you're honest as well na ang capacity natin when it comes to doing RT-PCR tests, combining all the laboratories, is around 70,000 RT-PCR tests a day. Although, hindi ko po alam kung ito yung mga public lang po na labs na kumbaga they are counting wherein the government is in coordination with, or does this include also the private hospitals? Kasi po sa news na napanood ko, I believe they are also like asking help from private hospitals or laboratories to help them when it comes to RT-PCR tests kasi ang dami po nating mga OFWs. Meron bang ilan sa'yo dyan, mga viewers na nasa quarantine hotel pa rin kayo pero it was supposed to be like 24 to 48 hours lang RT-PCR test? Comment down below so that at least we know kasi marami daw po ang mga nadidelay na mga OFWs, non-OFWs when it comes to resulta sa paglabas ng resulta. So let us know po. I hope soon mabigay na mga resulta sa inyo. So hoping hindi na po mag-peak pa mga COVID cases so that at least within capacity lang naman po natin yung testing kasi ngayon within pa ha, just imagine mga kabayan, within pa yan pero nahihirapan na po tayo ilabas timely yung mga RT-PCR test result. At syempre, tumatagal ang ating mga kabayan or non-OFWs sa quarantine hotel at nababawasan naman po ang time nila with the family. Plus, nadadagdagan lalo na sa non-OFW ang gastusin. So, looking forward, lumabas na po agad ang kanilang mga resulta o ang resulta po ninyo.
Additional days in quarantine facilities of OFWs and ROFs according to GMA News. Ito na po. Mula kay OWA Administrator Hans Kaktak, dahil sa dami ng individual na may COVID-19 o nagkakaroon ng close contact sa positibo sa COVID-19 ay dumadami rin po ang nagpapatest sa mga government testing facilities, hindi lamang ang mga umaalis, ngunit pati na rin ngayon ang bumabalik sa bansa. Dahil daw po dito, nagkakaroon ng problema or late na pag-release ang mga RT-PCR test result dahilan sa karagdagang araw sa mga quarantine facilities ng mga OFWs at returning overseas Filipinos. Sinasabi din ni OWA Administrator Hans Kakdak na rest assured, yung specimen naman ay hindi damaged or nasira. It's still there. It's just being processed. So just need to seek patience of our dear OFWs. Okay, so yun po yung latest information po regarding that one. So nabanggit ko na naman po sa inyo, napakaraming OFWs at returning Filipinos po, overseas Filipinos, ang nandito pa rin ngayon sa quarantine hotel. Isa ka na ba doon? Ngayon, pakiusap naman natin sa gobyerno kasi again, yung iba is just they do only have very less days na pinayagan para magbaksyon dito sa Pilipinas at ayaw naman po natin na maubos yun sa quarantine lang. So, gobyerno o sa ating gobyerno, atin pong inaapila na please help naman, gawin nyo po ang maabot yung makakaya na mailabas po ng mabilisan ang mga RT-PCR tests within those turnaround time that you have given, 24 to 48 hours. Huwag naman po sana longer. At syempre din po, yung ating ibang mga kabayan din po na non-OFWs, sila po ang sumasagot ng kanilang own quarantine hotel booking at kanilang kumbaga babayaran doon. So para wag na pong tumaas pa ang kanilang bills doon sa hotel, please lang i-release mo na ng mas maaga, 24 to 48 hours. One great thing po na narinig ko kanina sa news is that they're asking also fellow mga private na po, laboratories to help out na rin po when it comes to checking the laboratory test for the RT-PCR test, swab testing po para mapabilis na. Well, that's quite great and good. So looking forward po na mabigay na po ng mabilis sa mga naka-quarantine po sa hotel facilities na arriving travelers ang kanilang mga resulta. Yan po. At syempre din po, looking forward naman din, may ilan tayong mga OFWs or mga non-OFWs na if they tested positive, so ang question dyan is ano ba ang ginagawa ng ating gobyerno para matulungan po sila kasi at this point in time, meron po tayong ilang mga viewers wherein nag-positive po sila pero they're asking kung sino po ba yung titingin sa kanila because usually like BOQ, hindi po ba? Or kahit taga-DOH, dapat at least being monitored sila or DOT kasi sila po ay non-OFW. Of course, kapag OFWs, ayan ay OWA po. So looking forward po na mabigyang pansin ito nang sa gayon ang ating mga kabayan po na nasa hotel ay matulungan, mabigyan ng tamang atensyon, medical po so that they can be monitored too, especially if they sakaling nasa isolation po sila, nang alam din po nila kung ano yung gagawin nila. Yun po. So looking forward po na ma-address yan at syempre kung may balita po ako regarding that one, ibibigay ko po sa inyo. So with that mga kabayan at kaibigan, yan po ang ating mga ulo ng mga balita, highlights po para sa araw na ito at kahapon po. And at the same time, if you find this video informative, please click like. At the same time, muli po, iniimbitahan ko po ang mga first time po na naka-watch po ng aking video vlog na please subscribe to my channel so that you'll get updated po with the recent updates and tutorials natin. At syempre sa mga subscribers natin at sa inyong lahat, maraming salamat sa muling pagpapanood. At muli po, ito si Jamey Iris ng Jamey Iris TALK TV. Simply saying, God bless you, stay safe, and I'll see you in my next video. Thank you.